Ayan, meron tayong throttle body and then yung kanyang servo. So ito po ay 4G63, 1994. So sira po yung kanyang servo driver sa kanyang computer box. Kaya nagra-rough idle siya. So wala po siyang matinong andar, no? So ngayon ang gagawin natin para magamit natin, mapatino natin yung kanyang andar ay tinakpan natin yung butas, no, na nanggagaling dun sa servo. Ayan, no. So ito po yun. Ito. Ayun yung kanyang torpedo gear, no, sa loob. Yun. So ayan yan. Nandito yan. Makikita yan dito. Ayun, no. So kapag ka nag-o-open kasi yan, kapag ka umiikot yan, dumadaan dito yung hangin. Yan, dumadaan dito yung hangin. Ito yung input. Then, ito yung kanyang output. Dito siya dadaan, no? Palabas naman siya dito sa likod. So, dito. Ngayon ang ginawa natin, tinakpan natin yung ano. Ganito yung ginagawa kapag ka nasisira yung ating servo driver. So, tinatakpan yung isang butas. Ayan. Bali, yan, tingnan natin dito. Yan, ganyan ang tayo niya, no? Yan. So, dito siya dumadaan. Diyan dumadaan yung hangin. Papunta dito. At papunta naman siya dito. So, papasok siya dito. At dito siya lalabas. Yun. Bali, si servo kapag umiikot, nagsasara siya, no? Ayun, yung torpedo gear nagsasara. Ayun. So, yun. Ganun lang. Bypass na natin yung servo. Ito yung sinasabing bypass na yung servo, no? Ito. Tinakpan natin yung butas.